Hello mga kagitarisma, welcome back sa ating guitar tutorial. In this video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba tugtugin yung intro ng kantang Iris by Goo Goo Dolls. Shoutout nga pala sa iyo Ate Mads, maraming salamat sa pag-request ng kantang ito. Bago ko ituro sa inyo, ipaparinig ko muna kung ano yung magiging resulta pagka na-perfect ninyo yung tutorial na ito. Mukha lang siyang mahirap pero huwag kang mag-alala, ituturo ko sa iyo ng napakadaling version. Unahin natin yung mga chords. So yung mga chords na gamit natin ay apat. Una is B minor. Next is B minor add 9. Next is G5. And the last chord is G major 7. Para sa mga hindi pa kabisado yung ganong version ng mga chords, ituturo ko sa inyo. So, first chord is B minor. So, punta kayo dito sa 7th fret. Bilangin nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7th fret. Yung hindelete mo, ilalagay mo sa first string 7th fret. Yung ring finger mo, ilalagay mo sa third string 7th fret. And yung iyong middle finger, ilalagay mo yan dito sa 6th string 7th fret. So, okay lang kahit na natatouch mo yung open string na 5th string. So, ang mahalaga dyan is may tunog yung 1st, 3rd, and 6th string mo. So, kagaya nito. Ayan. So, okay na yan kahit hindi mo patunog yung 5th string. Ayan. So, importante yung tatlong pinindot mo ay tumutunog. So, this is B minor. Now, para sa next chord, huwag mo nang tanggalin yung hindi liit at saka yung middle finger. So, ang tatanggalin mo lang sa next chord which is yung ating B minor add 9 is yung ring finger. So, tanggalin mo yung ring finger tapos palitan mo siya ng hintuturo dito sa 6th fret 3rd string. Yan. So, again, B minor. And then, next chord which is yung ating D minor add 9. Yan. So, inangat mo lang yung isang daliri which is yung ring finger tapos pinalit mo siya using your hintuturo dito sa 6th fret 3rd string. So again, 7th fret ito, 6th fret ito. So ito yung gagamitin mo sa 6th fret para sa pangalawang chords. Okay? So first chord B minor. Next chord which is B minor add 9. Para naman sa pangatlong chords, iaangat mo lang yung hintuturo mo tapos lilipat ka dito sa 3rd fret. So again, dito sa ating chords kanina, yung pangalawang chords natin, iaangat mo lang to, yung dalawang nakapindot, hindi mo tatanggalin yan. So mag-i-stay lang yung hinlilit tsaka yung middle finger. So iusog mo lang sila parehas dito sa 3rd fret. Tapos idadagdag mo lang ulit yung ring finger mo dito naman sa 2nd string 3rd fret. So ito yung pangatlong chords natin. Yan. And then para sa ating huling chords, ang gagawin mo lang is tatanggalin mo yung hinliliit, iaangat mo yan, and then ililipat mo naman yung iyong hintuturo dito sa 2nd fret 1st string. So parang nagpalit lang sila. Yung pinky finger, iaangat, papalitan siya ng hintuturo sa 1st string 2nd fret. So yung tunog niyan is ganito. So 3rd chord, last chord. So nagpalit lang yung maliit na daliri sa hintuturo. Okay? So 3rd fret C, hinliliit, 2nd fret naman C, hintuturo. Reviewin natin lahat. So first chord B minor, 7th fret. And then pangalawang chords B minor add 9, angat mo lang yung ring finger, ipalit si hintuturo sa 6th fret 3rd string. Then, para sa third chord, adjust mo lang yung dalawa na daliri mo. Iangat mo yung hintuturo. Dito ka sa ngayon sa 3rd fret. Okay? And then, ilapag mo si ring finger sa 2nd string 3rd fret para sa third chord. Yan. And then, para sa last chord natin, which is G major 7, iangat mo lang si pinky finger and then, ituturo mo ngayon si 1st string 2nd fret dito sa yung hintuturo. Ayan. So again, B minor add 9.
Yan. Tapos, G5, and then G major 7. Ngayon na alam nyo na yung mga chords, ituturo ko naman sa inyo yung strumming pattern. Step number 1, punta muna kayo sa unang chord which is B minor. Ayan. So sa mga hindi pa nakaka-memorize, ilalagay ko na lang yung chords dito sa taas para meron kayong sinusundan. So para sa B minor, ang strumming pattern natin dito is down, down, up, down, up. Okay? Down, down, up, down, up. So lalagay ko na lang dito yung bawat letter na makikita mo, nag-i-indicate yan sa strumming pattern. So, kung D, ibig sabihin down. Pag U, up. So, strumming pattern is down, down, up, down, up. So, yun yung step 1. Step 2, para sa pangalawang chord. Para lang nadagdagan yung strumming pattern na ginawa mo sa step 1 dito sa step 2. So, medyo mas mahaba lang siya ng konti. Again, nandito lang yan sa screen. So, dito naman is magsisimula ulit sa down, down. But this time, yung down up, uulitin mo ng 4 na beses. So, down up, isang beses. Down up, pangalawang beses. Down up, pangatlo. Down up, pang-4. So, pag binilisan mo yan, ganito yan. Down, down, up, down, up, down, up, down, up. Ngayon, pagsamahin natin ng mabagal yung step 1 tsaka step 2. So, step 1 muna using B minor chord. In 3, 2, 1, go. Down, down, up, and then step 2. Down, down, up, down, up, down, up, down, up. Pag na-perfect mo yan, ganito yung magiging tunog dyan. In 3, 2, 1, go. Now, the good news is, pag na-perfect mo yung step 1 at step 2 sa strumming pattern, madali na lang sa'yo yung step 3 tsaka step 4. Kasi yung step 3 at step 4, parehas lang yung strumming pattern yan dito sa step 1 tsaka step 2. Ang pagkakaiba lang, syempre, magkaiba yung chords, which is yung natitirang dalawang chords natin dito sa screen, which is yung G5 at tsaka yung G major 7. So, same strumming pattern ang gawin natin. So, again, strumming pattern sa step 1, gayahin mo lang dito using G5, which is down, down, up, down, up. Okay, try natin in 3, 2, 1, go. Down, down, up, down, up. So, step 2 na strumming pattern, which is 4 na beses mong uulitin yung down, up. So, again, magsisimula ka sa down. So, sa ating last chord, dito tayo ngayon sa G major 7. In 3, 2, 1, go. Down, down, up, down, up, down, up, down, up. Pag binilisan mo na hindi nagbibilang, ganito yung magiging tunog niyan. Ngayon, ready ka na ba na pagsamahin lahat ng natutunan mo? Kung ready ka na, sabayan mo ako. In 3, 2, 1, go. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up. Ngayon naman, sabayan mo ko nang hindi tayo nagbibilang. Huwag kang magalala, babagalan lang natin. In 3, 2, 1, go. Pag na-perfect mo na yung lahat ng chords at strumming pattern, pwede mo siyang ulit-ulitin kahit ilang beses mo gusto, and then pwede ka na pumasok sa verse and sa chorus. O diba, napakadali lang niyang matutunan. Kaya kung may mga gusto pa kayong matutunang kanta, huwag kayong mahiya na mag-comment sa ating comment section para magawa natin ng tutorial. Ingat and God bless!